what's up guys, Rusky TV in the house, no? Mag-testing tayo ngayon ng mga ano natin. Yung gawa natin transformer, try natin. 25025 sa mini amplifier natin na 2 pairs, 1 pair. Pero stereo na to siya. Ayan. Gawa to ni Romel Rohan. Stereo micro amplifier version 2.0. So left channel lang yung pandar natin. Yun yung ano natin, Ragatak. Yan, Ragatak Battle Mix. Ito yung gamit natin speaker, maliit lang. So check natin ngayon sa ano nya, sound test natin kung okay ba, maganda ba ang tunog. Meron tayong tester dito na ginagamit para sa pag-try natin. So play natin. DJ Champ Battle Mix activated. So yan yung tunog niya. Check natin yung nasa 15 volt, 14 volt. So, nasa 15, no? 15 AC. Yun yung output niya. Damay ng volume lang. This is DJ on the mix. So ayan guys, narinig nyo na yung tunog ng Plus AB natin na maliit na amplifier, no? So ayos. Sa maliit na speaker, nakakasukat tayo ng halos umabot ng 15 volt AC. So ang supply niya is nasa 25, so nasa 25 AC. So nasa 35 BDC to pag mapalo ng DC. So medyo maganda ang bayo, no? Malakas na ampli din kahit maliit lang siya. Pumapalo din sa tama. Maganda rin tunog niya. So ayos, yung stable lang yung ano din natin. Transformer na ginawa. So ito lang yung papalitan. Mas babayo pa to pag papalitan ng kapasitor yan na ang ilagay natin kapasitor dito is nasa kahit mga 4 na 4,700, no? Or dalawang 10,050 volt. Yun ang mas maganda may ilagay natin, dalawa or 4 na 4,700 na UF electrolytic. Ito kasi temporary lang, maliit lang. So pag hindi ko to pa mapalitan, mag-humming yung sounds natin, lalo na pag
malaking speaker ang ilo-load natin na medyo mataas sa kanya. So dapat may lagay natin yung saktong power supply niya para hindi siya kakapusin, no, sa kailangan niyang voltahe. So yun guys, shout out kay Romel Rohan sa may-ari nitong bigay niya sa akin na ano, board ng Class AB stereo, no, toppers. So maganda ang tunog. Nagustuhan ko rin yung design niya. Sakto lang yung heatsink niya. Ganyan lang, makapal din yan eh. So mas maganda to pag may lagay natin sa tama na nasa 80 watts na ano, 80 watts na speaker, no. Mga 10 inches lang, 10 inches 80 watts na speaker. Papalo na to siya, maganda na tunog nito. Pang sala na ano, pang bahay lang na sound system amplifier. Maganda na to. So sound check ulit. DJ Mike Ambales. Sound check. Mike Sound. So okay guys, hanggang dito lang yung vlog natin. Dodski TV, bye bye.